Yung may iwan, hindi siya makikita. Hindi. Sasalubungin tayo sa langit. Yung glorious Lahat. yun, Lahat. makikita nila yun. Kung nandito pa sila. Kung nandito pa sila sa tindi na mangyayari dito. Amen? Sa tindi na mangyayari dito, ito kasi yung, ito na yung pinakita ko kanina. Maganda yung tanong ni Brother Tolitz. Ito, kasi sa Thessalonians, no, sasalubungin tayo ng Panginoon. Yan, no? Tayo, umaakit tayo, tapos sasalubungin niya tayo. Amen? Sa alapaap. Glorified body na tayo. Oo, glorified yung body. Biro mo, lumilipad ka na. Wala ka naman rocket. Amen. Napakpak. Amen? O, yan ang mangyayari. No, kaya nga, yung glorious appearing naman, siya naman ang bababa, kasama tayo. Paano talaga sa atin. Amen. Oo. No? Yun ang mangyayari. Kaya nga, dito pa lang muna tayo. Dito pa lang muna tayo. Kasi ayaw kong biglain tayo. Kasi para na sa ganun, manamnam natin, maintindihan po natin. Kasi ganyan po kahirap ang aralin. Pero napakadali ng aralin ng Revelation. Madali ng aralin, kanya lang, you need time to meditate. Amen. Kailangan mo time para ma-meditate at maintindihan siya. Kaya kung alam mo itong eschatology na ito, amen, pwede mo talagang ihayag ng maayos. Hindi ka pa ganun-ganon. Alam mo yung context ng pinag-uusapan natin. Amen po? Ano ba? May mga tanong mo, sister? Bro, yung sa glorious appearing, sabi po, di po ba, sa tayo yung glory to God, kasama sa tayo sa rapture ng Lord. Amen. And then, sabi po, makikita yun ng mga natirang tao, kung may mga tirang nga po, doon sa glorious appearing, sabi niyo kasama tayo. Pero hindi na natin din alam yun dahil iba na tayo eh. We're in spirit na po. Glorified pa. Glorified Iba po. Glorified Pero body. meaning, Alam pa rin. hindi tayo yun. Alam pa rin natin. Alam- Nandun yung soul natin. Oo, kasi glorified body ka eh. Glorified body ka. Perfect ka na, perfect. Perfect ka na. Yung itsura mo yan, mas maganda pa. Amen. Amen? Glory to God. Di ba? Yun na yung sinasabi ng Panginoon. No, doon na tayo doon sa millennium kingdom. Yung 1,000 years. Now, after nung 1,000 years, no, doon naman sa new heaven and new earth. Doon nga lang sa millennium at doon sa rapture pa lang eh. Doon na may transformation na. Kanya transformation ang tawag dyan eh. Bakit? Kasi binago na ni Lord yung mukha mo. Tingnan mo yung katabi mo. Amen? Yan, mas maganda pa at pogi pa yan. May nakaya Botox na. Amen? Meron pa? Tapos bro, Sis. di po ba may mga sina yun doon di ba meron na tayong war. Tapos meron pang famine doon. Tapos di po ba sabi, do ang mga crops, ang trees, it will bear fruits. Hindi natin namamalayan. Di ba pag may napapanood po tayong mga gera, parang hirap na may trabaho pa. Oo, wala na talaga. Talaga ang pagkain, rasyon. Rasyon na. Ang pagbabayad, Eh talagang kung ano yung kasi kailangan patatakan ka niya. May ano na yan, may chip na yan. Oo, may tatakan na yan. Kanya ka doon sa contest, nadidisip na sila ron. basta may tataka. Oo, yun ka, makakakuha ka ng rasyon mo. Pero kung wala kang tatak, wala kang rasyon. Yun ang hirap nun. No? Kanya, huwag mo nang kasamin na, mapunta ka sa tribulation. Tawad yung pag-iwan. Amen? Kasi doon sa una, minor lang, inaayos lang ng Antichrist, no? Yung sistema niya. At isa sa sistema niya, lahat may tatak, 666. Lahat may mga chips. No? At lahat ng mga walang chips, no, ay hindi ka pwedeng bumili. Wala kang mabibili actually. At hindi lang yun. Pag nahuli ka nila, hulo ka. Wala kang tatak. Oo. Kasi karamihan ng mga matitira ng panahon na yon, ng mga anak ng Diyos, magiging martir na. Kasi puputulan talaga, pupugutan na sila ng ulo. Martir. No? So, yun na yung pag-aaralan natin doon sa fifth seal. Yung slave martyrs. Doon sa panahon ng tribulation. Amen? Yun na, kaya huwag kayo absent. Sana Friday lang. Amen? Bukas na. Bukas na lang. Diretso na. So, meron pa? May katanungan pa, Sister Lourdes? Meron lang po ako i-clear. Di ba sabi niyo po sa Book of Daniel, nakita niya lang, through vision. Vision. Opo, si Jean po, siya po yung umakyat sa langit ng buhay, di po ba? So,
Nakakonfuse lang po kasi ako. Si John, di ba yung John na sa book natin, after Matthew, Mark, Luke, John, after ng Luke, siya po ba yung sumulat na Revelation o yung the first, 2nd, and 3rd John? Siya yung sumulat ng Revelation mismo. Revelation. Kanya nga siya yung inano ng Panginoon para isulat yung Revelation. Ayun. Okay po. Si Daniel sa Old Testament, no, yun yung counterpart niya. Kanya na si Daniel, hindi siya nakarating doon, kundi nakita niya na by vision. Pero itong si John, talagang blessed si John. Si John bro, yun si John de Belabed, diba? John de Belabed. Yan. Siya yung talagang sumulat. No? Siya yung sumulat. At dahil nakita niya. No? Dahil nakita niya, at bakit nga ba, no? Kahit na nandun ka, di ba, minsan makakalimutan mo. Pero alam nyo, ando ng banal na espiritu na nagtuturo sa kanya habang sinusulat niya. Amen? Kanya nga biro ko, ang dami nyo. No? At kung siya rin, manilito talaga. Pero siya mismo nakita niya. Even yung 24 elders, nakita niya. 24 elders, yun yung 12 tribes at saka yung 12 apostles. Yung 12 tribes, 24 elders na sinasabi. At marami pang mga bagay na symbols na ipinakita ang Panginoon. No? At dito, no? So, kanya nga isa-isayin natin na sa ganon, lalo pa nating maintindihan. Kasi maraming nagsasabi na yung first source, yun yung Panginoong Hesus. Hindi, siya nga ang nagbukas ng seal eh. Si Lord nga ang nagbukas ng seal at pinakawalan ito. Amen? Nakakuha ko ba? Amen. O, meron pang tanong? At si Lord nasasagot sa susunod. Amen? Meron pa po? Naintindihan po ba? Amen. Amen. So, siguro, ewan ko, paano ba yung susunod natin nang sa ganon, lalo nating malaman no, yung eschatology ng end times. Sa ganon, hindi tayo parang atlos. Sana next Friday na. Next week. Amen. Sino ba magtuturo next? Sister Erin sana. No. Amen bro, paano no? Para tuloy-tuloy. Pwede nga tapusin na ngayon. Actually, pwede nga ngayon. Kanya lang, hindi, para lang manamdam natin. At assignment nyo rin. Lalo may matanong kayo. Amen? Assignment nyo rin kasi yung susunod na fifth seal, no, yung fifth seal, no, ito na yung slain martyrs. Napakaganda, basahin nyo. Slain martyrs, tapos yung sixth seal, yung earthquake, at in between 6 and 7, nandun yung 144,000. Sabi ng sila raw yun. Hindi. Sige. Yung sa first messages po, di ba sabi ko nakalagay, test till the end yung faith natin. Yung maiiwan po. Pwede po ba yung sa first half ng tribulation, first 3.5 years, pwede po bang may mag-succeed na doon at sila'y kunin din ng Lord? O talagang hanggang maano sila doon sa... Ano yung sinasabi mo, yung mga tumanggap? Oh, hindi po. Yung naiwan, Hindi, na wala pasok na. sa first half ng tribulation. Yung po bang tatanggap doon sa first phase ng tribulation? Kasi di ba naman muga? Wala na. Hindi po ba, wala po ba silang chance na hindi na sila makasama doon sa Wala. Ito. May magkakain. Kasi during the tribulation, ito no, during the tribulation, may mga tatanggap pa. Kasi nandun pa yung 144,000. May tatanggap pa. Ngayon, dahil buhay pa sila, dahil nandun na namumuno ang Antikristo, sigurado tigok din sila. Martyrdom nga eh. Martyrdom nga. Kanya nga, ganito mangyayari. Doon sa fifth seal, yung slain martyrs, nagsusumbong nga kay Lord. Sabi niya, give us vengeance doon sa mga ginawa nila, paghihirap na dinanas namin. Yun nandun sa fifth seal eh. Ay, susunod pala yun. Nandun yun sa fifth seal. Bro, doon applicable yung those who stand firm to the end. Will be Yun. saved. Yan. They will be saved. Kanya lang, ang mangyayari sa mga saints nung tribulation stage, martyrdom ang pagsakit. Pugot. Martyrdom. Tayo naman, hindi na martyrdom. Doon na tayo. Kingdom na. Nandun na tayo sa kingdom. Amen po? Kasi mahalaga yan, no? Mahalaga yung mga tanong na yan. Dahil yan din yung mga isasagot natin sa mga nagtatanong din sa atin. Amen? So, fifth seal, yung slain martyrs. Makikita nyo, iba rin yun. Bro, dagdag ko lang po. Maaaring ito yung mga taong nasabihan na nasharean na hindi talaga tumanggap eh. Kaya nung nawala yung mga tao, alam na nila, ito yung sinasabi nila dati. Kaya nga, nung panahon na yun, yung 144,000, mas matitindi silang kung paano nyo nakita si Benny Hinn na mag-preach. Kung paano niya kita mag-preach si John Hagee.
mas matindi pa rin, doblehin mo. Mm-mm. Dahil pag yung pagkagalingan, igagano ka lang, gagaling ka na. Kasi binigyan ng kapangyarihan ng Panginoon yung 144,000 na yun. Amen. Naaralin natin yan. Pastor, amen. Nung, let's say, tumanggap na po sa first phase ng Revelation na evangelize na nung 144 na yun. Yung Doon sa time na yun, tatanggap na sila. din sila mag-evangelize. Oo, mag-continue kanya nga. Kasi madadagdagan Di yung lang yun. 144. Magtatapuan sila kasi hahabulin sila ng kasi Antichrist. nakita na nila yung rapture. Alam mo na yun. Oo. Kumbaga nandun. Madadagdagan yan. Yung Kanya fact. lang, Nangyari na. Pag hindi ko pa naman nag-stand hindi na. O, kasi maghahabol na hindi yun ka sila. tulad dati. Wala Like tayong yung nakita 144 bro. Oh, yung 144,000 talagang matindiyang plus. Yung dalawang sabi dito si Moses yun at saka si Elijah. Yung dalawa na matindi rin. Ito nga, napakagandang aralin natin. Pero sabi ko nga, huwag natin biglayin kasi otherwise, no, chapsuy tayo. Ayaw kung maging chapsuy tayo. Isa-isahin natin nang sa ganon, maintindihan natin. Paano hindi tayo chapsuy? Amen? Amen po? Amen. So ano pa? May tanong pa? Kung wala na. Meron lang akong hihilingin sa group. Oh. Amen. Kasi po, next week, ang ganda po ng ano natin, no? Amen. And that time nasa Kish po ako, pwede ba akong makahingi ng kopya ng discussion? Naka-video naman. Naka-video. Para hindi ako maiwan. Hintay mo sa YouTube. Naka-video. Okay po. Amen? Amen. So meron pa po? Wala na? Wala na. Ha? O i-reserve na lang para sa susunod. Amen. Tatlo pang seal para sa seals of judgment. No? So tatlo. Kailangan maintindihan po natin. Naintindihan po ba yung apat? Bro, isa pa po. Di ba may war, tapos may yung mga antichrist. So, ibig sabihin, yung mga antichrist, hindi sila mag-aaway-away dahil magkakakopong-kopong Oh, kasi sila. one nation sila. Magkakakopong-kopong lang. Oo. Yan ang ano nila. Ang putinil nila talaga, ma-deceive nila yun. Yan na Hindi yun. sila magpapataya kasi parang ang Antichrist? thinking din nila Sabi yung mo mga na sama. European. Hindi. Sa European yun. Kasi nga, against God sila eh. Against God sila. Sila yung maging Ang kalaban nila ang Diyos. Muslim at saka. So kung may iaalay sila, yung mga antichrist. Oo, kasi bago nila kalabanin yung kanila, wala mga taong Yun. at loss. Yun muna ang punteriya nila. Kanya nga, Hindi sila yung pasamaan. hindi, merong ganun siguro, hindi natin alam. Sa left behind. Kanya nga ayaw kong pumunta rin. Pero sigurado yan kasi ang ano nila, is, ang pinakain nila kalabanin ng Diyos. No? At ang Diyos naman, yung kaalit naman ng Diyos sa kanila. Pero may iwan talaga Makikita yung natin. 44 na Israel. Amen? Sila na. So meron pa? Bro, siguro ang mangyayari po yung ang asamin nila makuha lahat yung tao. Amen. Tapos talagang parang mapakita nila na manggigil ang Panginoon, mamuot sa Hindi, kanila na nga yung tao. Hindi yung gusto nila pang i-deceive, di ba? Ah, Gusto oo. nila i-offer lahat, mapakita kay Lord na we're this much powerful. So yung anger na Lord, gano'n na lang. The more anger na mangyari kay Lord, mas masaya. Satan Kaya nga, kasi di ba, sa magdamay. napansin niyo yung end times na sinabi ng ating Panginoong Isus mismo? Dito sa, ito no? The Son of Man coming, and the final triumph is Christ. No? Kahit anong gawin nilang disaster o distress, no? Kahit anong gawin nila, amen, ang final triumph is Amen. our Lord Jesus Christ. Amen. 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 Yan lang ang gustong ipaalam sa atin ng Diyos. Kanya na, sa panahon na yan, wala na tayo. Nandun na po tayo Amen. sa Bema judgment. Amen? Clear po? Amen. Amen. So, next week, aralin naman po natin yung susunod na seal. Amen? So, kung wala na, then we can pray. Sister Anne. Sir,